Yan na ho, ilalagay na ho ang papaya. Yan. It's my life. It's my life. Yan, magluluto po tayo ngayon ng dinuguan. Oh my God! Wow! Yan, gagayatin pa natin ang mga bituka na binili natin. Yan. Yan po, nagayat ko na yung baga-baga. What? Yan po ang dugo. Yan. A few moments later. Yan na ho ang ginayat nating laman loob Yeah, boy. ng baboy. Yan, lalagyan ho natin ng asin bago natin lamasin. Yan, para mawala ho ang kanyang sebo. Yan, mas lamasin nyo siya. Yan, talaga ganito lang ho ang pagkain niya. Medyo maliliit lang talaga para masarap siyang kainin. Makikita nyo mamaya kung paano lutuin yan. Dinuguan. Yan po ang kasama sa dinuguan natin, papaya. Yan, ginagayat po ng ating magandang minamahal. Sana all. Yan po ang mga lahok. Yan, dapat po maninipis din ang gayat niyan. Masarap po sa dinuguan ng may papaya. Yan. A few moments later. 2,000 years later. Mamantiga na siya, pero dapat bulat-pula yan para lutong-luto. Yung sangag na sangag para masarap po ang ating dinuguan. Ang bango. One eternity later. Ito na ang ating pagkado, ang ating bituka. Naman doon. Nalagyan na ho natin ng konting asin. Ng asin. Nalagyan natin. Konti lang. Ito na natin dadagdagan para lumasa lang ang pinakapanin na. Tapos so, bawang. Ay, ang paminta. Lagyan na natin ang paminta. Konti lang din. Haluin natin. Yan na ho, ilalagay na ho ang papaya. Yan. Masarap po sa dinuguan ng may papaya. Yan. Yan na ho, pinalo na natin. Yan. Hintayin lang ho natin maluto ang papaya bago natin lagyan ng dugo. Yan. Nilagyan ko na ho ng asin, paminta. Dahan natin yan para pag nilagyan ng dugo, titikman na lang natin kung ano pang ulam. A few moments later. Yan po, nilagyan ko na ng dugo. Pagkalagay nyo ng dugo, dapat laging hinahalo hanggang kumulo para hindi ho bumuubo ang dugo niyan. Lagi nyo haluin hanggang kumulo ng kumulo. Pag kumukulo na ho, ayos na, kahit hindi nyo na haluin masyado. A few moments later. 2,000 years later. One eternity later. Ano, luto na ang ating dinuguan. Yan. Ah, sarap.